66th birthday po. Ay, magandang hapon po sa atin. Nay, bali, joke lang po yung babayaran nito, Nay. Bali, kwenta po sa Nay ng mga anak nyo. At meron din po silang binibigay namin sa akin po. Nagbabasay ko talaga po para sa inyo. Basta na. Ampa. Nanay, happy birthday. Naway patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon at bigyan ka pa ng mahabang buhay at maging masaya sa araw na ito. Kahit nasa malayo man kami, mahal na mahal po namin kayo. Salamat sa Diyos at may nanay kami na katulad mo. Para sa akin, ikaw ang best nanay. Sana napasaya ka namin sa aming munting sorpresa. Mahal na mahal ka namin aming ina. Love, De La Cruz family. Kapong Banay. Nanay, nga po'y aram niya kurumi sayan ako. Ya magsilsulaman niyo. Nga po kamitan. At sa importante, masaya kayo sayan ako. Bala lanang ya walag kayo usumi. Kumon lanang kayo ya masil. Pian nga po'y nutamin aliwan. Malnigaw ya panunutamit dita ng Pinas. Narami kayong nanang, tandaan nyo tan. Lab, amay isang kabanan yung anak, Josie. Meron pa po. Dear nanay, sa kalamor ya pilpiraw at ko Diyos, kamay nakaibami kayong mabayag. Salamat na ang gano'n kami at kunatalasan sa ugali yun, basta antag iwatang kayong labat, kinatatawagan pa kayo. Makakakain, away kalubang ko. Nakamura niyo kumunta ng supirawat yung pilay, nagawago. Magsilsulaman lalawas kumunod, itarya katawan Diyos. Happy birthday, nanarot na kayo, pati sa pamilya. We miss you nanay. Paneng, Jerwin, and Khalid. Yung po ma'am, yung po yung message nila pa sa inyo po. Meron po ba kayong gustong sabihin din po namin sa para po sa mga anak niyo? Medyo naging emotional po si nanay. Sa mga ano po, itong pamilya po, meron po bang gusto magbigay ng mensahe po para kay nanay? Sige po na, ito yung time niyo po para sabihin po ang inyong Nay, nanay yung tanda niya. Wadya kami na bagiray anak yun. Nanarami kayo ang taga na may ando ko sa pilay. Wadya kami mga anak si kayo. Ari anak yung tanari apo yun. Happy birthday nanay. sino pa po? Yung iba pong kapatid. Saan po? Sir Carding po, baka gusto niyo daw po magbigay ng mensahe. Kapatid po ni Nanay Kusing. Naiyak yata siya. Ay, nga pa ang plate na, may pera kayo dyan. Sa mga ano po, apo. Babae. Happy birthday. Thank you kasi si kayo ba sinagawa doon natin niya. Ako yun. Si kami ito na tinawan sila nanang niya. Masaya yun yan naroon ni Bae. Tapos, sa iba pa pong apo, baka meron pa pong gusto magbigay ng mensahe. Hello. Happy birthday, Bae. Salamat. Kasi ito nga po. Simula grade 4. Sige Susunod mo. Meron pa po? Kaya to sir, baka meron po daw kayo mensahe. Okay na po ba? Para po magbibigay.
tayo kay nanay. Kanta na lang po natin siya ng happy birthday ko. Sabay po tayo. Yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So yun po, bali wish na lang po na bago natin i-blow ang candle. Bila po ba kayong wish na yun? Sige, blow na candle nga po na. Yung palapakalan po natin si Ma'am po, and once again po, happy 66th birthday po. Nay, bali, meron pa din pong huling surprise po para sa inyo na. Pwede pong pakibilan na lang po ito. Pakibilan na lang po, Nay. I will always remember. Just like this, no, it's never been in the summer. But acting like I'm like Nay, bali yan po yung bayo sa amin.